Pwede kayo. Good evening everyone. So ngayong gabi po, gagawa po kami ng Maja Blanca Special. So ito po yung mga ingredients na nakikita nyo sa lamesa. Hinahalo. At andito po ang ating sponsor. Say hi! Ayun na! Na-record ka na! Hi guys! So diyan na guys, gitakang na ang mahiwagang maha. Binubudburan na namin ng cheese. Lami kayo. Okay kayo.